Hello guys, welcome po sa ating YouTube channel. It's me, Ate Riz Vlogs. So for today's vlog, kinakabahan ako. Or parang excited. So ayun guys, so for today's vlog, nag-order ako sa online ng, gaya nga ng sinabi ko, mag-exit na ako guys. Nag-order ako ng hand carry na luggage. So, dumating na siya. Titingnan natin. Let's go! Ayan. So, ayan guys. Ito na. Ayan. Bubuksan natin. So, hand carry lang naman to. So, mga 20 inches. 20 inches lang itong ating binili na hand carry. Ayan. Bubuksan natin guys. May gunting ako. Tara.